Kimchi Chino! 오빠, Hoy, ikaw! Tignan mo, nakatulala ka na naman. Imaginein mo, Lunes sa Lunes, nakatulala ka na naman na para bang gulong-gulo ka pa rin. Gulong-gulo kung bakit hindi nag-work yung relasyon nyo, di ba? Na yung relasyon nyo ay talaga nga namang ang dami mo nang nagastos na pera pero hindi mo pa rin nakatuluyan yung tao. Di ba? Minsan no, mahal, talaga nga namang mahal nyo naman yung isa't isa kaso hindi naging sapat. Kaya ang ending, masaya na siya sa iba. Huy! Mahal, mahal, mahal! Ano yung kasayo? Kimchi no yun nita. Ayos, Lunes na naman na. Hindi ko alam kung saya pa ba yung nararamdaman ko na talaga nga naman kapag weekend ay pagkabilis-bilis pero ang weekdays talaga nga naman pagkabagal-bagal. Kasi bagal ng pag-usad ng love life ni Kim Chino. Talaga nga naman wala pa rin akong jowa, no? At sana ikaw rin mahal, sana wala ka pa rin jowa. Diba? Para quits lang. Ay talaga nga naman sinasabi ko sa inyo, ang hirap ngayon na puro landi na lang ang inaatupag. Ayaw naman mag-commit. Huy! Mahala ko to, si DJ Kim Chino, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako ang iyong makakasama. 6 to 9 tayo. 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. po ako ang iyong makakasama kung ikaw ay nagdadrive, ikaw ay nasa biyahe, ikaw ay naglalaba o di kaya nakikipagchismisan ka pa sa katrabaho mo kasi rush hour, di ba? Naalala ko dati nung ako'y unang salta sa corporate world ay talaga nga namang alas 6 din ang aking uwian. Pero minsan inaabot ako ng alas 7, alas 8 kasi nga kailangan kong pahupain ang rush hour. Diba? Minsan yan din kasi yung perfect time para magchismisan, para pag-usapan nyo yung mga trabaho na binigay ng boss nyo. Ano pa ba? Yung nakikita mong merong relasyon sa office nyo. Huy! Diba? Pero speaking of relasyon, mahal, babalik tayo. Minsan no, talaga nga namang may closure naman kayo pero bakit parang anlabo pa rin? Yung mga naghihiwalay, di ba, na para bang nag-usap naman, na may pagkukulang yung bawat isa. Pero at the end of the day, kapag tumagal-tagal na yung pagiging single nyo at breakup nyo, ay talaga nga naman bakit parang meron pang natitirang pagmamahalan? Wow! May feelings pa, nag-closure na nga. 'Di ba? May mga ganong pagkakataon. O, sige. Ngayong gabi, ating himayin sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Ibibigay ko ang 3 posibilidad kung bakit kayo nag-break. Talaga nga namang himay-himayin natin at talaga nga namang buksan natin ulit ang sugat ng iyong puso. Uy! O ito na mahal. Una, baka kaya nauwi sa breakup kasi, ito totoo to napagod. Ito yung sinasabi nating hindi dahil nawala yung pagmamahal, kundi napagod. Ano yun? Kinapaguran. Napagod maghintay ng oras na hindi na ibigay, di ba? Napagod umintindi sa taong ayaw umintindi pabalik. O napagod ding magpaliwanag sa taong ayaw makinig. Ganun kasimple. Kumbaga at the end of the day, mahal, hindi naman talaga perfect ang ugali ng tao. Pero at the end of the day ulit, syempre kailangan nyong mag-unawaan. Minsan kasi nakakapagod kapag ikaw lang yung nakikinig, ikaw lang yung nagsasalita, o ikaw na lang yung may gusto sa relasyon nyo, di ba? Ayun yung nangyari sa relasyon nyo. Ikaw na lang yung may gusto, kaya ang ending, hindi nag-work. Diba? Hindi man lang umabot ng February yung relasyon nyo na para bang taon-taon na lang ay talaga nga namang single ka tuwing Valentine's. May ganyang tendency talaga na minsan mahal nyo ang isa't isa pero at the end of the day, hindi sapat ang mahal ang isa't isa. Kailangan dalawa kayong magtataguyod ng relasyon. Diba?
Anyway, mahal, tuloy-tuloy lang ang ating kwentuhan. Oo. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1.